So mao ni mong kapihan diri guys sa mong probinsya. So ayan. So kakaligo ko lang guys para mamitas ng maraming coffee guys. Look at that. So karon guys, magsorbi na ta sa atong kapihan, charot lang. So mao niya mong kapihan diri guys, medyo libon-libon siya guys. At medyo nakakatakot kasi guys, kasi parang may sneaky here. So ito yung punuan sa kape guys, na makita mo na marami talaga siyang bunga guys. Look at green pa lang siya guys, kasi linghod pa siya. Ano pa yan, hindi pa natin siya pwede makuha. So now guys, maglibot-libot ta diri. Then karon guys is udto. Ito yung kape guys. Look at guys, super kadagan guys. Sa usa ka sanga guys mo niyang bunga. So kapag ikaw ay adik sa kape, so libreng kape dito. Mukhang sinuserte naman tayo guys, kasi look at that, may hinog na siya guys. So kunin na natin yung hinog para hindi masayang. Pitasin na natin guys. Mas maganda tingnan guys kapag marami itong hinog para mas mabilis natin siya maano sa init. Para pwede natin na siya inumin. Kasi pure coffee to siya guys ha. Pure coffee. Then like me, mahilig sa kape. Perfect to guys na marami tayong kapihan. Para hindi naman masyadong magastos, diba? Kapihan over here guys. Kuya lag na ibitin. Ano bitin din rin ay? Nakalagag bunga. Oh my god. Coffee. Hindi na sumakit yung ulo ko guys. Kasi marami ng kape. Charot. Alam nyo naman guys, tayong mga adik ng kape, kapag hindi tayo makainom ng kape, is medyo masakit yung ulo natin. O diba? O, buti na lang sa kape ako na-addict, hindi sa kanya. O, di pa. Here naman guys, ito yung mga hinog. So, pitasin na natin. Kunin na natin guys. Ayan, ang daming bunga. Thank you Lord. Oh my God. So, yan siya guys. Isa kapunuan guys. Sa isang sanga, ang daming. Ayan. Pero ang laki ng bag ng dala ko guys. Akala ko marami ng hinog. Pero tingnan nyo guys. So cute. Isa ka pongpong. Kunin na natin guys. Yan. Ang daming bunga guys. Coffee. Guys, then maraming butong here. Here's the lupain. Yung kalabaw namin guys, ayan. 3. At ito yung nangka. So, uwi na tayo guys. Ito yung kopihan mo. Buhay probinsya guys. Maraming kape. So, that's my brother. Gumawa siya na anong coral. Hey, kapihan. So mao ni dire mong kapihan guys. So nanako dire sa ibabaw, kay mo pauli na lang ko kay gamay ra gid nga hinog akong nakuha karon. Kay linghod pa ang mga bunga sa kape. Better luck next time guys. Baka mahinog na siya lahat para mainom na natin guys. So shout out my brother. Bye.